presyo ng kada litro ng diesel at 30 cents ang bawat sa presyo ng kada litro ng kerosene. Epektibo ang price adjustment ngayong Martes, November 2. Simula noong August 31, umabot na sa halos mahigit 7 piso ang itinaas ng presyo ng kada litro ng gasolina. Samantala, inatasan ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang Netflix na i-pull out ang mga episodes ng political drama na Pine Gap na nagpapakita ng 9-dash line ng China. Kasunod ito ng reklamong inihain ng Department of Foreign Affairs at paghiling sa MTRCB na masusing i-review ang nasabing serye. Ayon sa DFA, nagpasya ang MTRCB na ang ilang episodes ng Pine Gap ay unfit for public exhibition. Agad inatasan ng Netflix na i-pull out ang mga episodes, partikular may mga eksena na pinapakita ang 9-dash line ng China. Ayon sa MTRCB, ang portrayal ng illegal 9-dash line sa Pine Gap series ay hindi aksidente kundi sadyang idinisenyo at inilagay sa episode upang i-convey ang mensahe na lehitimo at nag-e-exist ang 9-dash line ng China. Malinaw umano ang paggamit sa motion picture ay taktika ng China upang makalamang sa territorial conflict sa South China Sea, West Philippine Sea. Umaasa ang DFA na agad magko-comply ang Netflix sa utos ng MTRCB. Ang Pine Gap ay isang Australian television series na unang ipinalabas sa ABC noong 2018. Sa iba pang balita, magkakaloob ng 200 million doses ng COVID-19 vaccine ang bansang Canada sa mahihirap na bansa. Itong inihayag ni Prime Minister Justin Trudeau sa G20 Summit. Nangako si Trudeau na magdodonate ang Canada ng million doses ng sa COVAX facility bago magtapos ang taong 2022 bilang bahagi ng Global Vaccine Sharing Alliance. Sa 200 million na dose ng bakuna, 10 million doses ng Moderna vaccine ay agarang ipagkakaloob sa mga developing countries. Magugunit ang nitong August, inanunsyo ng American company na Moderna na magtatayo ito ng vaccine manufacturing plant sa Canada, ang unang planta sa labas ng Amerika. At yan ang mga balita. Ako si Kathy G. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderaso sa programang Isahan. Isahan Balita. Maraming salamat sa iyo, Kathy, sa Isahan Balita. Para sa mga bagong-bago pang mga breaking news, puntahan ang aming news website. Ito po newsradyopilipino.com. newsradyopilipino.com o kaya ay mag-join sa Viber community ng Radyo Pilipino. Samantala, mag-break muna tayo at mamaya sisimulan na natin ang talakayan. Napakaganda nito. Attention mga civil service people, ganun din ang militar, ang pulis, ang barangay, mga kandidato, yung mga empleyado ng gobyerno na laging nagpo-post sa Facebook o sa social media para sa kanilang mga kandidato. Yan malalaman natin kay Commissioner at Attorney Eileen Lesada ng Civil Service Commission. Babalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado. Sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy, kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon, Pulsong Pinoy, Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa kabahagi ng bawat Pilipino, Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, boses ng bayan. Balik po tayo mga kababayan. Meron tayong Boses ng Bayan question, ano ha?
na pwede kayong sumali bago natin tawagin na si Attorney Lizada. Okay lang bang sumali sa politika ang mga civil servants sa mga kandidatong nasa social media? Maaari kayo mag-text sa 0917-539-2189. At meron na tayong reaksyon. Ito po'y galing sa isang nagngangalang Julieta Orain. Siya po'y may reaksyon. Sabi niya, okay lang naman sumali sa issues on politics. Pero aware din lahat tayo sa mga pangyayari, para aware din tayo sa lahat ng pangyayari, either good or bad ba yan. But not magsasalita against sa bawat partido. But sa buong bansa, magkaisa sa isa't isa, be safe always. Yan po ang sinabi ni Julieta Orain, mga kababayan. Yan po, mag-text kayo sa 0917-539-2189. Napapanood din tayo ng live sa YouTube at Facebook. Ganun din. Hanapin lamang ang Radyo Pilipino. Nasa Manila Podcast Center tayo. TV Tarlac, AM at FM station sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Davao, Cebu, Jensan, Cagayan de Oro, Osamis, Bacolod, Mindoro at kasama na rin ang Tacloban City. At sa pagkakataon nito, narito na po ang ating resource person, wala iba, kundi ang napaka-popular at talagang blockbuster. Si Attorney at Civil Service Commissioner Eileen Lourdes Lizada. Ito po ay kilalang blockbuster sa Office of Ombudsman sa Mindanao at dating miyembro ng LTFRB kung saan nilabanan niya ang corruption doon. Yan po. At syempre, ang Civil Service Commission ng mga government employees at officials. So, magandang umaga sa iyo. Naka-phone patch po si Commissioner Eileen Lizada. Commissioner, magandang umaga. Magandang umaga po, Sir Jake. Mayong buntag sa lahat ng nakikinig at nanonood. Hoy, long time no see tayo, long time no hear. Sabi nga natin, pero may chat kayo lagi sa Philippine Service Commission, Civil Service. Anyway, pabatiin muna kita sa ating nationwide audience sa AMS Crime Station, sa YouTube at Facebook. Natin yung papawit. Commissioner Lizada, pwede mo na kayong bumati sa ating mga listener ngayon. Sa lahat po ng mga kawani ng gobyerno na nakikinig to the 1.7 million government employees, more or less, magandang umaga po. Sa lahat po rin ng mga nakikinig sa programang ito, magandang umaga po. If you have any questions, let us know so we can guide you properly po. Magandang umaga. Okay, alam niyo naman, Civil Service Commissioner Lizada, kapag ganitong pumapasok na tayo sa eleksyon, nakatuon ang pansin natin sa mga national government and local government employees. Gusto ko lang muna kumustahin sila ngayon. Sabi mo nga, 1.7 million ba sila lahat? Opo, more or less 1.7 million government employees po, Sir Jake. At nung nag-usap tayo many years ago, but 2 years ago, pati mga contractual at saka JO employees, kasama ba sa bilang na yan? 669,000 ng araw? Sorry, ang mga ang mga JOs, Oo, kung kasama. Nung nag-usap tayo nung huli, di ko pinag-usapan natin yung 660,000 ng mga contractual and JO, mga job order employees. Kasama ba yan sa bilang natin? Iba ho ang 600,000, sir, mga job orders and contracts of service. Hindi ho sila kasama dun sa more or less 1.7. Iba rin ho yung datos or numbers po nila. Hindi sila kasama, sir. Ganun pala. So, 1.7 plus mga 2 million mahigit kung tawagin natin. At madam, tanongin ko lang kayo, bago tayo pumunta sa eleksyon, kumustahin ko lang ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno ngayong COVID-19. Kumusta naman sila sa work at home? I don't know. Kung meron kayong data kung yun ang mga empleyado opisyal ang tinamaan ng COVID-19. Challenging ho sa times natin ngayon, pero kaya nga nilabas ho ng Civil Service Commission yung alternative work arrangements para patuloy ho yung panenerbisyo ng mga government workers po, no? So, doon ho sa katanungan yun, nag-conduct ho kami ng survey noong March 2019 hanggang April po ng 2020 to 2021, 1 year po. Nung April ho yung cut-off namin,
marami hong tinamaan ng COVID and marami na rin hong 1,000 plus na ho yung namatay sa hanay ng gobyerno. And we are continuously monitoring po yung mga kawani ng gobyerno. Ngayon, ang pinapacheck ko naman ho namin, ilan na ho yung nabakunahan na at hindi pa nababakuna para malaman ho natin bakit ayaw magpabakuna, no? Yung mga ibang kasamahan ho natin. So we have been issuing naman yung mga issuances on excuse leave kasi kung magpapabakuna ho kayo, ang iba merong adverse event from immunization. So hindi ho natin babawasan yun sa sick leave. Even yung mga natin natamaan ng COVID, hindi ho natin yan binabawasan sa sick leave para hindi naman natin gusto yun at dahil wala po yan sa sick leave natin na coverage right now, no? So we are giving them excused absences. So we are in touch with the DILG po regarding yung kanilang balak na i-roll out sa selected areas yung different levels po nung mga alarms yung mga level 1, level 2. So we are in touch kasi if there is a need, then we will adjust again yung ating issuances. So very challenging sa kawani ng gobyerno, but we must continue to serve the public and hindi ho pwedeng tumigil yung serbisyo publiko po namin. Alam mo, napaka-responsive ng Civil Service Commission, lalo na sinasabi nyo nga, hindi kasama po sick leave pero sinama ninyo. Pero ang importante ngayon, challenging ang COVID-19 pero eleksyon, eto na naman tayo. Alam nyo naman ang civil service, yan ang nagpo-protekta sa integridad ng government service based on merit and fitness. Pero walang tigil ang mga politiko. Walang tigil ang mga politiko from Malacanang, from Senate, from the political institutions. Maglagay ng mga tao nila. Sabi ka natin, naalala ko, si Karina David nagsabi na nung panahon ni Arroyo, 113 of 200 may get ng mga USEC ay non-eligible. Ganon, pati service directors, regional and bureau directors. Ito po ang sinasabi ko, madam. Kumusta ang laban ninyo? Laban sa mga political appointees na hindi naman eligible. Kamusta ho ang laban namin saan po? Sa mga political appointees na hindi naman eligible. Hindi kwalipikado at walang merit kung tawagin. Yun ho yung isang concern because hindi ho dumadaan sa civil service unlike yung sa rank and file at saka yung mga career. Kasi ho itong sinasabi nyo ay non-career. They are appointed based on trust and confidence. So yung mga iba, the rest po, they go through the CSC kasi sine-check ho natin kung kwalipikado ba kayo for the certain position. However, if you are a political appointee or the president is your appointee, it is more or less based on trust and confidence. And there are certain positions in government na ang appointee po ay ang presidente. So, kami sa CSC, we continuously do our part, remind, but hindi ho kasi sa amin yung jurisdiction in attesting, in screening kung whether you are qualified or not because the appointment is based on trust and confidence and they are coterminous with the appointing authority po. Okay. Alam mo, sa panahon ngayon ng eleksyon, ang talagang intensyon na commissioner, ang mga government workers should remain focused on the affairs of government. At ika nga, talagang hindi nila ang public service of political influences. So may mga prohibition tayo nakikita. So ano ang dapat tandaan ng mga government workers ngayong papasok na tayo panahon ng kampanya? Okay. Meron pong joint circular ang COMELEC at ang CSC. Joint Circular number 001 series of 2016. This is an advisory on electioneering and partisan political activities. Ano ho yung policy statement ito? Ang isang policy statement po nito ay kinakailangan na ang members of the civil service and the armed forces shall remain focused on the efficient discharge of their duties and functions. Ang katanungan, sino ang covered at sino ang hindi covered
ng partisan political activities. Doon ho muna tayo sa covered. Yung bawal mag-engage in any electioneering or partisan political activities. Number 1, members of the civil service in all branches, subdivisions, instrumentalities, and agencies of the Philippine government, including GOCCs with original charters and state universities and colleges, whether their appointments are temporary, permanent, contractual, or even casual. Number 2, career officers holding political offices in an acting or OIC capacity. And number 3, uniformed and active members of the AFP and PNP. Take note na ang empleyado na nakalibo of absence ay still covered ng prohibition on electioneering or partisan political activities. Sino naman po ang hindi covered or excluded sa coverage ng prohibition against engaging in any electioneering or partisan political activities? Okay, number 1, President and Vice President. Number 2, members of the Cabinet. Number 3, other elective public officials except barangay officials. Number 4, personal and confidential staff of the above-mentioned officials. And number 5, members of the Reserve Corps of the AFP. So example, kung merong congressman at ang anak niya ay coterminous staff niya, yung anak niya, pwede. Hindi sa covered, pwede yung mga panya. Pero kung ang anak niya ay nasa ibang ahensya at career po siya, hindi siya under a political officer, hindi ho siya pwedeng sumuot ng mga t-shirt, bowler, ID, ball cap, kasi magiging covered ho kayo nito doon against electioneering. First offense is 1 month and 1 day to 6 months suspension, and second offense is dismissal from service. Ang suspension po shall carry with it disqualification from promotion corresponding to the period of suspension. At ang penalty of dismissal po will result in the permanent separation of the respondent from service without prejudice na pwede kayong kasuhan ng criminal or civil liability. Tapos kasama rin ho ang cancellation ng eligibility, tatanggalin ho yung forfeiture of retirement benefits, perpetual disqualification from holding public office, and bar ho from taking the civil service examination. So, kinakailangan ho, sa good reminder for all government officials and employees during the campaign period po ito, bawal ho ito. Pero, Sir Jake, meron din ho dito, baka may nagtatanong about social media functions. Pero yung mga freedom of expression, allowed naman po ang mga kawani ng gobyerno during campaign period. Pwede ho sila mag-like, mag-comment, or mag-share, or mag-repost, or mag-follow, or to follow a candidate's party, or candidate or party's account. Unless, meron na kayong sinasabi doon na iboto nyo si, iba na ho yan, magiging na yan, political partisan activity. Okay. So, you can say, I am for this, ganito, I am for president, so and this for president because I like his or her, ganito. So, okay ho, yun. But if you already say something like, iboto nyo si ganyan, during the campaign period, ay bawal po. Okay, so maliwanag sa akin, unang muna, kasi ang daming sinabi nung huli, napakaganda lahat eh. Yung sinabi niyong exempted political offices, may binanggit kayo na presidente, cabinet members, elected public officials, hindi kasama ang barangay. Ano po ba ang barangay? Neutral ba dapat sila talaga? Sila ba ay dapat hindi gumagalaw? Hindi ho dapat sila gumagalaw. Hindi sila dapat nagagamit ng mga elective officials? Hindi po. Hindi ho pwede. Yun mo. Okay. May binanggit din kayo na electioneering na sinasabi natin, okay, kapag ikaw ay empleyado ng gobyerno, bawal kang magsuot ng bowler, bawal kang mag-t-shirt, bawal kang magsuot ng pin or something like that. Tama po ba yun during the campaign period? Tama ho. At saka hindi ho kayo pwedeng tumawag ng mga, mag-form ng mga
caucus or committee or meeting sa loob ng opisina nyo to talk about a certain candidate or allow a certain candidate to talk. Hindi ho yan. Or your consistent presence in political rallies o yung pagsasama-sama ninyo. Hindi ho pwede kayo maging political watcher. Hindi ho kayo pwedeng gumamit ng government resources such as personnel including job order or contract of service. Hindi ho nyo pwedeng gamitin yan para magkabit ng mga tarpaulin or mga streamer. Hindi ho pwede sila gamitin para mag-set up para sa kung anong kinakailangan i-set up. Bawal ho. May tanong lang po ako. Pwede ba silang mag-donate sa kandidatura ng isang kandidato? Mag-donate o parang personal campaign or solicit? CSC Memorandum Circular Number 9 Series of 1992, one of the prohibited acts, giving personal, financial, or other monetary contribution, supply, equipment, and materials for the benefit of a candidate and or political party. Bawal po. Okay, yun naman po halimbawa, empleyado at opisyal ng gobyerno, naglagay siya ng billboard sa bahay niya. Was that? Yan ba'y protected suffrage there or freedom of speech? Meron bang penalty yun? Okay. Babalik ko ako sa mga kawani ng gobyerno. Yung pagka-government worker ho natin, hindi ho yan siya, tuloy-tuloy ho yan, 24/7, 365 days kahit saan ho tayo sa bahay po natin or in a public place. So even if it is private in nature yung bahay nyo, pero nilalagay yung tarpaulin doon, iboto nyo, then you will be doing an election, you will be committing an election offense if this is done during campaign period po. Kasi you are now insinuating or suggesting to others and using, kasi Sir Jake, ganito, kung wala kayo sa gobyerno, let's say ako commissioner, lalagyan ko yung bahay ko ng tarpaulin or billboard, may influence kasi ako sa community or sa 1.7 million government employees or sa mga kapitbahay ko or doon sa 1,000 plus empleyado ng civil service. So, hindi ho pwede if you are already, that is now you are now committing an election offense because you are now telling them, giving them a direct message already to vote for a certain person. So when we say we are expressing our ganito that we are for this lady, you may say it, you may express it, pero once you put up yung mga tarpaulin sa mga bahay po ninyo, that is already, when you say iboto nyo bawal po yun. At kasama ng hurihan, yung pati mga sasakyan nila. For example, yung kotse mo, lalagyan mo ng ribbon o kaya ng billboard na may nakalagay iboto mo. Yun, electioneering din yun. It will be done during campaign period, opo. So, ganito ho, election season, mabilis lang din ho matatapos to. Pero, tandaan ho ninyo, nakasalalay yung retirement nyo, yung, is it worth it? One. Number two, you are here in government to serve the public. Let us leave the politicking sa mga politicians. Wala ho tayo dito. We are not in government service para mamolitika. Sila ho, iba ho yung kanilang category. We are not in that category. Dapat ho tayo under Section 4 of Republic Act 6713, norms of conduct, professionalism. Public officials and employees shall perform and discharge their duties with the highest degree of excellence, professionalism, intelligence, and skill. They shall enter public service with utmost devotion and dedication to duty. They shall endeavor to discourage wrong perceptions of the roads as dispensers or peddlers of undue patronage. So, kinakailangan ho natin ayusin at dapat ho yung disiplina natin ay strong ang ating when you do that, you are tarnishing the whole bureaucracy. Pag ginamit niyo po yung pagka-government employee ninyo, kung hindi ho kayo member ng excluded po, no? So, and we will definitely act on this pag may naratanggap po kami mga complaints. So, sa mga nakikinig ho at gusto mag-complain, meron po tayong text or SMS 0908-881-6565. Pwede nyo ho kaming i-text.
para bigyan niyo ho kami ng ng lead muna. Pero kung may mga pictures na kayo, pwede niyo po ang email at contactcenternangbayan.gov.ph. Kung may mga videos kayo or pictures, please let us know kasi hindi ho dapat natin ginagawa yan. We are setting a wrong example. Commissioner, pakiulit lang po yung hotlines natin, pati yung sabi nyo nga yung email. 0908 ba yun? 09088? In text or SMS po is 0908-881-6565. Tapos po, yung ating email po, email address for the contact center ng bayan is email at, kasama ho yung word na email at contact center ng bayan, dikit-dikit po yan, .gov.ph. Pwede nyo ho kami i-contact dyan. O yung hotline po namin ay 16565. PLDT po ito. 16565. Okay. So, pwede ho kayo mag-report dito sa amin. Alam mo, 16565, alam mo, naintindihan ko sa inyo, sinasabi ninyo, ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno ay hindi pinagbabawalang magsalita ng kanilang mga opinyon sa mga kandidato at kung ano pa. Ang bawal ay yung magsabi sila na iboto mo si ganito o wag mong iboto si ganyan. Tama po ba yun? Correct po. During campaign period, sir. Yes, sir. At sabi nga natin, lagi niyong sinasabi yung campaign period. Kailan ba ang simula ng campaign period? Itong filing ng nakaraang Ernest na deadline o sa mismong campaign period na February? Doon lang talaga magkakaroon ng bawal. Campaign period for the national position, tama ho kayo, February 8 to May 7. For the local, March 25 to May 7. Pero, tatandaan po natin, meron po ho tayong Republic Act 6713. So, any day from now to February 7, kasi pag February 8, Omnibus Election Code na ho yung papasok, di ba, sir? So, from now hanggang February 7, pwede din ho kayong to be held liable or answerable doon sa Republic Act 6713. At ang penalty naman po dito ay 1 month shall be committed any public official or employee regardless of whether or not he holds office or employment in casual, temporary, holdover, permanent, or regular capacity. Pwede ho siyang can be punished with a fine not exceeding the equivalent of 6 months' salary or suspension not exceeding 1 year or removal depending on the gravity of the offense after due notice and hearing by the appropriate body or agency. So meron ho tayong Republic Act 6713. Sa mga acts po doon that are not yet covered by yung ating Omnibus Election Code. So, pwede ho kayong kasuhan ng conduct judicial, grave abuse of authority, oppression, kung talagang pinipilit na yung mga tao nyong may gawin, mag-signature campaign ba, o ipapa-house to house yung dadala ng mga leaflets para makilala. Yes, sir. Ano po? So, Commissioner, ang sinasabi ninyo, sa mga government officials and employees, hindi lang kayo pwedeng parusahan sa campaign period on February hanggang sa election. Kundi maging sa pre-campaign period, halimbawa, ngayon, magsimula ngayon, hanggang February 8, ang magko-cover sa inyo ay Omnibus Election Code. Pagdating naman ng campaign period, eto na nga yung mas mabigat pang mga batas. Tama po ba? So, ang advice niyo from today, the entire pre-campaign to campaign period, dapat huwag na silang magkaroon ng election hearing o sa campaign. Tama ho, kasi during the campaign period, election offense. Pero ano ang nangyayari sa outside of election, outside of the campaign period, pwede ho kayong tamaan or to be held answerable or liable sa Republic Act 6713. Depende ho sa mga actions na ginagawa ninyo. Okay. Alam mo, ang dami pa natin pagkikwentuhan. Attorney Eileen Lourdes Lizada, Commissioner ng Civil Service Commission. Pero magbe-break lang muna ako, ma'am. Okay nga, alis sa linya, no, ha? Magbe-break muna tayo. Balikan natin mamaya ang usapan natin tungkol sa mga government officials and employees
sa darating na eleksyon. Babalik ko Okay lang po. ang isahan sa Radyo Pilipino. Ako po si Jake Madaras. Isahan, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. Balik tayo sa isahan sa Radyo Pilipino. Siyempre, kasama pa rin natin ang Civil Service Commissioner, Attorney Eileen Lizada. Again, ma'am, kumusta na ho kayo? Tatanungin ko lang, meron bang naparusahan na kayo na halimbawa noong 2019 election sa ganitong electioneering at election offenses? May nire-review ko kami ngayon na case, Sir Jake. It happened previous sa amin. Pero may 2 cases na kami nire-review ngayon. Yung isa po, both are electioneering po, no, cases. And dismissal from service po yung dalawa. Tinanggal na ho sila sa serbisyo. Tapos yung wala na po based on doon sa kanilang cases. Tanggal ho yung kanilang retirement benefits. Tanggal na ho lahat. Based din sa, they were given the full force of the law, sir. Yun ho yung may nire-review kasi kami ngayon. Nag-MR po sila, nagmo-motion for reconsideration doon sa ginawa nila. Kasi yung LGU po to, yung LGU, ang ginawa ng LGU, nagpa-sign sa mga empleyado, show your loyalty and support. Pinasign ho sila. Opo. Alright. And then, yung listahan po na yon ay ginamit po nung politiko para po sa isang recall movement, recall petition na isa rin. So, nagamit ko yung mga kawani ng gobyerno. Kaya, ingat po kayo sa mga pinapasign yung show loyalty of support, show loyalty. We are loyal to the Republic of the Philippines. We are not beholden or loyal to the appointing authority natin. Tandaan ho ninyo yan. Kaya nga pumasok kayo sa gobyerno para we will serve and based on merit and fitness. Sayang ho yung pagod nyong pumasok at yung mga exams na tinake ninyo, huwag na ho kayong paggamit. So, ang sinasabi ninyo, Commissioner, unlawful order yun. Kung ang elective official ay inuutusan itong mga civil service employees sa local government, it is an unlawful order. Kaya sila, yung karir nila ang masisira kung susundin nila yung kanilang political goal. Eksakto nga, Sir Jake. Tandaan ho ninyo sa lahat ng mga kawani na nakikinig ho, no? Pag nakapasok na ho kayo sa gobyerno, regular po kayo, you have security of tenure. Hindi ho kayo pwedeng basta-basta lang tanggalin. DSC will be here to protect you. Pero pag ginawa nyo naman ho yung may ginawa kayong hindi naman tama, we will be policing our ranks as well. Kaya kung merong mga movement dyan na show your loyalty and support, sign kayo, hindi nyo na ho kailangan gawin yun. Kasi nga, unang-una, nandito ho tayo para manilbihan, hindi sa isang tao lang, but sa ating mga stakeholders, transacting public, sa publiko. Yun po. Huwag ho kayong matakot. Kung meron ho kung may mga efforts hong ganyan ngayon na nangyayari, nag-circulate, parang bubutohin nyo ba si ganyan? Pero yung ang nagpapa-census po ay yung nakatanggap din ho kami noon. Ang nagpapa-census po yung head of agency kasi balak tumakbo. Ewan ko kung sa kongreso ba o pagka-mayor. So, do not be part of anything that is beyond your job description. Wala ho yan sa ating job description. So you are talking to the regular, yung talagang professional career service official. Pero yung pong mga co-terminus at yung mga confidential staff ng mga politiko, ay bahala sila sa buhay nila. Kasi hindi naman sila member ng civil service. Tama po ba yan?
they are non-career, they are part of civil service, but they are excluded doon po sa prohibition. Pwede sila mangampanya para sa boss nila. The co-terminus, pwede hong mangampanya for their senator, for their congressman, for their mayor, because they are allowed under the COMELEC and CSC joint resolution. Excluded ho sila. They can campaign openly for yung kanilang the ones that I read kanina, yung vice president, president, cabinet members, co-terminus, employees, members, reserve forces of the AFP. Practical purposes. They are political officers, holding political offices, sir. Yes po. In practical purposes, sabi nyo ngayon may kaso. Halimbawa, theoretically, isang mayor, no? Tapos yung kanya mga confidential agent na in-appoint ay nagpapapirma ng mga loyalty check or support or something like that. Yung nagpapapirma, dahil siya naman ay co-terminus, walang problema yon. Ang problema kapag yung career officer ay nakialam dyan sa mga pagpapirma na yan, dyan sila sasabit. Opo, because especially if this is being done during campaign period po. Tapos kasi ginamit kasi yung listahan para recall ng isang local chief executive, which is hindi ho tama yun. So, para klaro lang ho tayo, to be on the safe side, anything that needs to be done that is related to politics, wag na po. You try also to protect yourselves, you shield yourselves. Just do your job. That's why kailangan ho natin mag-focus sa efficient discharge ng ating duties and functions po. Okay, punta naman natin itong kampanya sa social media. May binanggit kayo kanina, as a matter of freedom of expression, guaranteed by the Supreme Court, hindi pinipigilan ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno, yung mga karir, no? Ika nga mag-express o mag-like o dislike o mag-post. Pwede ba pakipaliwanag niyo yun? Okay, during campaign period, syempre, lalabas na yung mga iba-ibang kandidato. Right now, they're introducing themselves. Tapos parang example, isang candidate ng pagka-presidente, may sinabi siyang linya na gusto niya, na gusto mo. Pwede mo i-like. Wala akong bawal doon. Pwede mo rin i-share. Pwede ka rin mag-comment. Pwede ka rin mag-repost. Pero pag sinabi mo na doon sa mga comment mo na I agree with you, sir or ma'am, therefore let us vote for during the campaign period, ay bawal po yun. Do not insinuate doon sa mga readers or sa mga nagpa-follow that you vote the way that I vote. Parang iniengganyo mo sila, you are encouraging them to vote the way you want, the way that you will be voting. So, like, commenting, sharing, reposting, okay lang. Pero wag na ho yung iboto nyo si or wag yung iboto si wag po. Madam Aileen, yung mga vague statements, like for example, this is my candidate. Gusto ko, yes, pwede po. Opo. Kandidato ko yan. Siya ang kandidato ko. Endorsing din yun, parang gano'n ang sinasabi niya. Opo, I am for ganito because I like his or her platform of government. So yun, pwede ho yan. That's covered by your freedom of expression. But once you start saying already na yung sinabi kong iboto nyo or wag nyo botohin iba naman po yun. The only duty of ikawani ng gobyerno or a government official or employee during campaign period or during election day is just to vote. Yun lang ho tayo. Magboboto lang ho tayo. Hindi ho tayo kasama sa kampanya. Okay. Anyway, doon naman po sa, sabi nyo nga, pwede ka mag-repost. Paano po kung ay re-repost ng government official o government employee, ay may nakalagay na iboto? Si ganun. Mag-ingat po kayo sa inyong nire-repost. Mag-ingat po kayo. Siguro naman, alam nyo na kung ano yung bawal. Kaya hindi nyo nga pwedeng sabihin sabihin niya, nirepost ko lang. Pero basahin mo anong nirepost mo. It is as if you are also saying that. At isa pang tanong, sasabihin naman ng iba, hindi naman ako na-hack yung akin na identity theft. Alam nyo, may mga ganung dahilan.
Doon na lang ho sa investigation yan mangyayari. But do you want to go through the whole process of being charged? And then, ang pamilya mo, kung pamilyado ka, ay yung future nila will be hanging because dahil sa repost mo, ang laki naman ng di ba, ang laking kawalan on the part ng kawali ng gobyerno. So, mas mabuti pa ho, we remain steadfast, firm doon sa ating trabaho para ho, yung instead na mag-like, baka nagla-like pa kayo during official time. Tingnan nyo, makakonduct prejudicial talaga kayo niyan. Baka nag-Facebook kayo during official time, makakonduct prejudicial po kayo niyan or misconduct. So marami ko kayong pwedeng sanctions even if wala pa hong campaign period. Tandaan nyo, baka nag-social media kayo during official time, bawal ho. Huwag nyo gamitin yung computer ng gobyerno at panahon ng gobyerno because we are being paid to do work during official time. At importante po ba na iklaro din natin na ika nga itong sinasabi niyong prohibition sa social media can be prosecuted during the pre-campaign period or during the campaign period? Ito hong mga election offenses can only be committed during campaign period. This is the case of Penera versus Comelec, GR 18-16-13. Hindi ko pwede magkaroon ng election offense before campaign period. It can only be committed during campaign period. Yan po ang problema talaga natin kasi alam niyo, I was one of the campaigners against yung early campaigning ng mga kandidato. Nung pala, kapag wala ka pa sa campaign period, maski nang gumastos ka ng billion, okay lang, hindi lang bibilangin yun. Doon ka lang sa campaign. Pero sa tingin ko, parang na-apektuhan din po yung neutrality ng government employee because of this Peñero Comelec ruling. Tama po ba ako din, ma'am? Personally, I agree ho na it can be subject to abuse. Pinacheck ko sa legal team ko kung ano ba itong Penera versus Comelec. And kasi the filing of the COC or Certificate of Candidacy were made earlier. So, when you file your COC, so syempre, yung mga kandidato, actually hindi pa sila candidate because hindi pa sila dinideclare na candidate sila kasi pwede namang nuisance candidate. So, marami pang oras and marami hong pwedeng mangyari. So, pina-check ko sa legal team ko, the reason pala kung bakit inagahan yung filing ng Certificate of Candidacy based doon sa case na yon is to give Comelec time to prepare the ballots. Yun ho lang yun. Hindi ho, pero ang nangyayari ngayon, people are using this time for intentions not intended dapat ho sa time na ito. So, this is the time to get to know sino sila, itong mga nagpo-presenta. But for government officials and employees, we have to remain neutral. That's also part of our norms and conduct po. Political neutrality. Public officials and employees shall provide service to everyone without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. We have to remain professional within itong ating, not only for election season, but the whole 365 days while you are at government. Kinakailangan ho natin yan to set a good example para sa iba kung pumapasok sa ating mga opisina na baguhan. Otherwise, if you set the wrong example, gagayahin ho tayo, gagayahin ho kayo. Kung ganyan ho mangyayari, magkakaso ho talaga tayo nito. Alam nyo, ako'y natutuwa na ang Civil Service Commission has specifically addressed yung pong campaign period at saka yung pre-campaign period. Kasi sabi ko nga, kung medyo hindi po stickler sa batas, yung namamahala dyan sa civil service, pababayaan na lang nila yung mga empleyado at opisyal ng gobyerno mga kampanya hanggang wala pang campaign period. Pero kayo, ang interpretation nyo, hindi lang sa campaign period kayo makakasuhan. Pati magmula sa COC hanggang February 8 o doon sa campaign period, covered kayo ng Omnibus Election Code. Kaya maganda ko yung ginagawa ninyo.
Salamat po. Kasi kailangan ho, we have to remind yung mga kawani ng gobyerno kasi otherwise, labo-labo na tayo nito. Well, there is no order anymore. And if government is not in order, edi ang gulo na dapat kami yung unang sumusunod sa batas. And if kami ang nagbabiolate, as long as we are here, CSC is here, we will continue to police our ranks po. No? So kung meron ho kayo, we are only 1,000 plus monitoring the whole of the nation. So kung meron, tulungan niyo ho kami, magtulungan po tayo. Please text us or email us yun sa sinabi ko kanina po, sir. Alam nyo, binanggit nyo ang hawak ninyo, pati mga DOTCs, no ha? Yung mga government-owned and controlled corporations. Nagkaroon ba kayo ng problema sa kanila because of their independence? Some of them, I don't know. May nagkaproblema ba kayo sa mga DOTCs during election? Sa ngayon ho, wala pang dumadating sa amin.